Tomorrow guys, magluluto ako ng crispy belly. Ano siya, kinat ko kasi siya ng 4. Crispy belly tomorrow. Kinat ko siya ng 4, tapos nilagyan ko ng ricado, tinimplahan ko siya, nilagyan ko ng asin, betchin konti, tapos peppercorn, sibuyas. Ayan, papakulaan ko lang siya ng konti. Hindi naman yung masyadong malambot na siya. Basta pakuluan lang siya. Then, pag okay na to, ilalagay ko siya sa ref ulit. Ilalagay ko sa freezer. Then, bukas ko na siya piprituhin. Papakita ko sa inyo bukas pa kung paano ko siya gagawin. Ayan, konti na lang. Mga ilang minuto pa na pagpapakulo. Dito ko siya niluto sa slow cooker or sa rice cooker, kahit saan, basta mapakuluan lang siya. Ayan. Hindi siya papalambutin talaga na as in malambot, yung pwede lang matusok na. Ayan. Ang bango ng sabaw, ang bango niya. Dapat kasi dito meron ding tanglad para mawala yung lansa. Pero okay na ito, wala, kahit walang tanglad. Maano naman. Hindi naman siya malansa. Mabango. Okay, sara natin ulit guys. Mamaya titingnan natin ulit if okay na. Hi! Ayan, i-check natin ulit ang ating pinalambot. Pinakuloang baboy. Pork. Tingin ko okay na ito. Check natin. Pangalawang check kung okay na siya. Let's see. Yay, okay na to. Parang sobrang lambot na nga. So, kukunin natin ito. Bukas, ipiprito natin siya. Tapos, may isa pa akong gagawing recipe. Siya, Thai recipe. At yan ay gagawin natin tomorrow. Pero may papakita ko muna sa inyo kung paano ko ginagawa yung crispy fried belly. Mahaba sana to. Inano ko lang. Kinat ko lang into 4 para hindi siya para magkasya siya dito. Isa na lang ang natira. Yung isa, dyan lang yan kasi palambutin pa namin totally para ulamin namin ngayong gabi. Sige, yan. Ito yung ipapadry ko lang. Tapos papadry, tapos ipapalamig, cool down, tapos ilalagay natin sa freezer, tapos ready for frying na tomorrow. Ang ibang paraan din nito, pwede siyang ipa-air dry siya bago prituhin. Last time, subukan ko, instead na i-air dry siya, pwede nyo rin ilagay sa oven. I-oven siya. Tapos, ng mga 1 oras, nung nakaraan, in-oven ko siya ng 1 oras, tapos konting prito na lang siya. Ayan. Papa-cool down lang yan, then ilalagay sa ref. Sa freezer po.
Ayaw ko kung sa freezer. Titingnan ko lang. Baka i-chill sa chiller ko. Tingnan na lang natin. Hi!